maghanap tayo ng buko. Yan, maghanap kami ni Totoy Bibo, ni Boss Jomar. So maghanap kami ng buko doon sa Kamanggahan at sa Tanimanan nyo. Ha? Yan mga kahabi, pupunta na kami sa Manggahan. Tapos doon sa may malapit sa sapa. Kasi ang buko mga kahabi, matatagpuan yan sa sa may malapit sa sapa. Oh, may may kapre. Ah, baka pala. So yun mga kahabi, nandito na tayo sa may tabing ilog. Yan. Maghanap na tayo dito ng buko. Ito mga kahabi, kapamilya din to ng buko. Kaya lang, hindi naman to, kinakain din dito, pero hindi to ngayon ang target natin. Yung isang klase ng snail. Yan, meron din dito. Yan. Yan mga kahabi, meron ng isa. Ito ang buko mga kahabi. Yan. Yan. Ang buko. Yan. Yan, good size na to mga kahabi. So hindi naman namin kukunin yung maliliit pa. Ito lang malalaki. Gawa na dyan sa sako na. Nyo, kuha natin nyo. Sako na si Jomar. Ayun mga kahabi sa kahoy. Yan tingnan nyo. Market pala to sa kahoy oh. Yan, kasi ang kinakain nito mga kahabi, mga dahon. Yan, lisin natin. Yan. Ay. Yan, nagtubig na. Yan pa, meron pang isa. Yun. Yan. Lalang sa laogan ta. Yan, nakakuha si Inting. Nakaisa na si Inting. Si Unyo nakaisa na. Ako nakaapat. Si Totoy Bibo hindi pa. Si Jomar wala pa. Kuna na? Dakula na? Dakula na. Pwede na. Pwede na. Ayan, nakakuha ng isa si Jomar. Ay. Oh, yan. Malaki na. Pwede na yan. Yan, nandito lang sa daan mga kahabi oh. Ito. Nyo. Good size na. Pwede na. Oh, yun, nakakuha pang isa si Jomar. Nandito lang sa tinutungtong natin. Kakuha na si Jomar oh, laki. Kulat na ako ni Jomar. Ayan, laki na to. Nyo. Ay, toy. Malaugan laman, laugan mo. Garuday pa na laugan. Yan o, unang huli ni Totoy Bibo. Ito na kay Totoy Bibo. Yan. Nakakuha din sa wakas si Totoy Bibo. Yara, saan talaga yung sa baba? Dahil pinakatrok ka doon iba. Kutot daw kita hindi. Nalingaw ko magdarakin tabak. Oo, panghawi-hawi. Tabak. Takon lang aton ang mahawi mo. Yan mga kahabi. Tingnan nyo ang ginagawa nito. Yan, nag-honeymoon mga kahabi. Oh. Sarap ng honeymoon ng dalawang to. Ang pabayain na natin yan. Nag-honeymoon naman. Huwag natin disturbuhin. Ayan, nakakuha naman si Inting. Nyo! Harayong yan, laugan. Oh. Yan, merong palaka sa itaas. Paano kaya nakakit dyan?
Oh, nakasakat ano? Oh, nagkalapang na nakasakat sa kahoy. Daw pa ako. Tara. Tingnan natin mga kabi yung huli namin. Sige, nalaga na dyan to. Wala ko gini. Iyo, hilingon ta. Yan mga kabi. Ito ang nakuha naming buko. Yan. Buko. Lutuin na natin yan mga kabi. Yan mga kabi, yung ating buko. Lutuin natin ito mamaya. Alpasan natin ito mga kabi, maliit pa. Ano ito? Guling-guling. Uling. Ay, ako. Nakuha ko naman. Guling-guling. So ito na yung nakuha natin buko. Yan, hugasan na ninting. Yan. Yan, hugasan muna natin mga kahabi. Papakuluan namin yan mga kahabi para lumabas siya dyan sa shell niya. Yan, papakuluan natin yan dyan. Yung sulok do. Pakuluan muna natin. Tingnan natin mga kahabi. Yan, kumukulo na. Pag nakulo na yan mga kahabi, madali na natin yan maalis dyan sa shell niya. Tapos mamaya alisin natin yung laman loob, yung kinain niya. Kukunin lang natin yung pinakamasil. Ito yung mga gagamitin natin Ricardo mga kahabi. Dito tayong kalamansi. Sangkotsin natin sa kalamansi. Tapos lagyan natin ng sitaw. Tapos ng malunggay. So yan. Sponsor tayo ng ano. Sponsoran tayo ng Magic Sarap. Tapos ng oyster sauce. Sponsor. Luya, bawang. Tapos may yan, lagyan natin mga kahabi maraming sili. Yan. 6 na pirasong sili. Tapos sibuyas. Tapos magsaing tayong madaming kanin. Dua. Baka malingaw kapag ihi mo mar. Malanit sa naan. Yung kalunggay natin. Kay! Simuton mo nyo ang suwa. Sayang. Ini mahal suwa. Di man naupuga na marini. Magayon Oh, mag-apag sayang. Lagay mo sa... Utron mo gari ma. Sayang ka na lang. Sayang ka sa buka. Dahil man na. Namipiris na maray. Yan. Yan mga kabi. Lutuin namin tong buko. So, ayusin lang muna namin tong mga Ricardo. Pwede na dito to. Pwede na. Magpakaon ng dahon. Ang batag. Iyo. Paano ang dahon ang batag mo sa ulo? Ayun natin mga kabing yung buko. Ang kaputaw. Ngirit, ngirit, ngirit. May lugbas. Ano nga yan para mama? Mama. Yan ang mga kabi.
Alisin na natin ng seal yung buko. Alisin na yung Jomar ng seal. Yan. Yan, tinataktak lang mga kabe. Dali lang. Pag napakuluan na siya, mainit pa. Mainit pa kaya. Ayun. Yan, madali na. Yan ang purpose natin mga kabit kaya pinakuluan. Para madaling maalis yung ano. Pati susinsin ko agad sinalat at sagot ako. Madaling sa maalis. Masyadong Ito. Ito halis kalayo. dahil mo na tinubigan sa kaldiroan. Dahil tinugnuan mo na. May pugti ang kubal kamot ni Jomar. Hindi ko bala nagkasagwan. Pakita ko sa inyo mga kakabi yung laman yan. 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 Yan yung muscle. Mamaya, linisan natin yan. Yung ulagin ay Aalisin natin mga kahabi yung ano, yung kinain ng dahon. Ang mga kinakain dito mga kahabing buko na to, mga dahon-dahon lang naman, mga dahon ng ano, langatong, mga damo-damo. Ano, ngayon ang pag-aalis niyan. Eh, hindi. Kung ano naman, tabi niya no, tubig na malipot. Wala, nandyan. Ayan, naalis ni Inting yung mga, yan, ito na, naalis na yan itong, ano, naalis na ito ng kinain. So, ito na yung pinakamasil niya mga kahabi. Yung nakikita natin lumalabas sa seal niya, pag buhay pa siya, yan na yun. Yun yung kinakakain natin, yung pinakamasil lang. Yung laman loob, mga kinain, hindi na natin sasali. Pwede yan, Mar. Yan, guling, ito po yung guling-guling mga kabi, oh, yan, oh, guling-guling. Yan yung seal. Iba naman yung seal yan mga kabi, oh. Yan may likod. Yan, guling-guling ang tawag din dito sa amin. Itong plat, buko. Tapos yung mga kahabi, gagayatin natin yan ng medyo maliliit, mga pa cubes na maliliit. Kasi ano siya, medyo makunat siya. Makunat siyang ano, parang bangi, para siyang bangi ng baka o kalabaw. Ganyan yung texture niya. Kaya mamaya pag sangkot siya natin, bago sangkot siya, gagayatin natin yan ng mga maliliit na parang cubes. Yan, marami pa. Yan, si Totoy Bibo nagsaing na. Yan, magsaing na tayo mga kahabi. Para mamaya. Pwede naan. Tansyon tayo sa tiyang pagkulo. Iubos mo sa namarang sibuyas Mar, kaya mas, ano, masiram. Iubos mo sa na. paano ito baka yung tawas na Yun ako pang gumawa. ikaw ko pa doon Hindi, pwede ang puti kan ubas. tawas madali
Yan, lalamasin po ni Inteng sa asin at sa kalamansi yung muscle. Para malis yung mga laway niya. Yan, hugasan natin yan mga kabi, mga 3 beses. Yung mga kabi, yan yung pinagpisaan ng kalamansi. Para hindi masayang, ginamit ulit natin. Yung mga pinagpisaan, nilamas dyan sa muscle ng buko. Yan, lamasin ulit natin mga kahabi sa asin pa. Sa pang ulit na lamas. Ang dalawa na to. Para maalis talaga yung ano niya. Laway. Kasi malaway itong mga kahabi. Yan natin. Malaway siya masyado. And then yun, lumalabas yung mga ano, parang bula-bula. So yun yung laway niya. Yan, balawan ulit natin. Mga 2 pang balnaw. Okay na yan. Gayatin na natin yung mandiliit. Mila daan. Baka ipaapod ka na sa ano, sa Niboy Lugro. Pag nahali ng Niboy Lugro, ipaapod ka ni Niboy Lugro. Tutuan mo naman si Boy Lugro ng buko. Dahil magkanto si Boy Lugro, ano? Aputuntado si Boy Lugro kung tao ka. Kadak di bantig ano niya sa utong ano to? Itong yan nagamasa sa phone. Pero makabi, nagayat na natin ng maliliit. Yan, higisa na ni Inteng. Sa pa. Takot sa ano di ba? So ang gagawin natin mga kabi, sangkot sa muna natin yung buko sa ano? Sa kalamansi. Hello guys. Yan man lang bibigyan. So mga kahabi, pag sangkot sa natin sa kalamansi, papatuyuin natin yan na maigat talaga yung kalamansi para malis yung ano niya, yung langsa ng buko. Naghugas ang si Totoy, sudma. Sudma pa naghugas. Daw natin. Yan mga kahabi, iga na. Sigisa na natin yung ano, sibuyas bawang. Tapos yung ito yung luya. Kasunod natin yung bawang at sibuyas. Ay, sa paminta. Okay. Sa kanyang pasalan na yung sibuyas. Ngayon lagyan natin yung paminta. Paminta. Ay, bango na. Amo ko naman. Dekado pa na pares ba kada kung kang dekado si buko. Tama lang ha. Ayun ba pa. Tungtong talaga. Para ng sisig mga kabi oh. Sisig na buko.
Silada pa to. Tapos yung ano, baka malimutan pa yung ano, sili. Yan, daming sili. Yan, para ng sisig. Para na yung sisig. Hindi ko lang ginuha pag sisig ito na. Ayaw. Lalo na kung margarine ang ginisama na. Mamot na nga eh. Sponsor ng Magic Sarap mga kahabi. Yan. Sana padalang kami mga isang kaon na Magic Sarap dito. Yan. Sito pala mga kahabi. Sorry. Yan. Sitaw muna pala. So mga kahabi, naamoy yun ha. Naamoy yun ba mga kahabi? Ang bango na. Amuto na no. Nakapamot din suwa na. Suwa dang su. Gakol na Ricardo tang Easter sauce. Ayun gata mga kahabi. Yan mga kahabi, nilagay na natin yung gata. Yan mga kahabi, ang bango na ng buko na to. Ginataang buko sa sitaw na may kalunggay. Ano Mar, kumusta namit? Urag na. Yan, lagyan natin mga kahabi yung kalunggay. Ayan mga kahabi. Sarap-sarap na yan. Maharang mahar. Kung gaya. Hilaw kaya so ulad ano. Yan mga kahabi, kain na tayo. Gurutom na ang pag-iriba. Yan, dito tayo kain mga kahabi sa ano. Sa dahon. Gurupita ng gym. Karen. Ano? Nakakam dyan ulo. Yung gano'n. Gupin mo sa tower. Ang gunting. Ano mo sa mo? Nay, suko. Unin duwang inay. Sarok sa natin. Narog sa naman ang gano'n. Saan? Hindi mo gini mo. Ayan, tahawon mo. Tahawon ka na. Ito. Sunod to na yun sa tupad. Ayun na dyan, makain ako dyan. Iyan ka na. Iyan ka na. Yan, latag na natin dito yung pagkain natin sa ano. Sa dahon ng saging. Yan, magbubudol pa tayo. Bakit? So, kakain na kami, magbudol fight kami. Pero mag-face mask muna kami kasi baka ano kami dito kasi dikit-dikit kami. Mag-face mask kami habang kumakain. Turuan namin kayo mga kabing kumain ng naka-face mask. Pwede yan kasi baka magtalsikan yung laway namin. Kain kami mga kabing naka-face mask ngayon mga kabe. Oh, attack. Makan. Ha? Makan kami kita naka-face mask. Ano? Ayun mga kabe, kumakain kami ng naka-face mask. Nagpapangga ano ko? Eh, maghali-hali ng karakanan. Magsunod na ito yung Ulang-ulang. Ada ko lang ang lamot. Tanggal pa mga kahabi. Ito ko na lang lagay sa kabila. Hindi na mga kahabi oh. Pre, tanglay ako. Yan mga kahabi oh. Pwede na. Kami basok na.
Toy! Bakit? Ano na? Ay, isa. Ang sarap mga kahabi ng buko. Ito, alabagan mo dyan din. Buso nito ha. Kulong pating maluto. Ubus nito. Inabos kayan lahat. Hindi mo problema, mapangki mga nasaga ta. Hindi nasaga. Hindi, tagot ang tulok ta. Pag nagapang kay sir, may maluto na sa tulak. Isunod na sa maluto. Ayan pa nila. Karamta, malay may lay bako ng ma. Sorry na ako nakatana kayo ng buko. Ay duman suruluto na ano na sa'yo to. Sumasabawon. Kalunggay ng ginanawan mo. Magmagal to. Magmagal to. Tumiro. Tarong pa dyan ni Mas. Sa ano nagluluto sa kain. Tao si Bandam isusta. Lago mo na maluto niya. Agad tubig. Anak. Wala maluto. I-shoutout natin si ano, si Dito manayo hindi. Paring Leo. Dito manayo. Mahiling kita kanay Paring Leo. Kuya Leo. Yan mga kahabi, sobrang sarap na ubos. Hindi natiran yung aso. Yan nyo, kawawa yung aso mga kahabi. Oh. At yung kanin mga kahabi, oh. Yan yung aso. Yan mga kahabi, salamat sa panonood. So yan guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga uploaded videos namin. So thank you!